Rani, yung mga billeting areas, importante ng mga delegates, yung mga malalaking school na kung saan sila titira, no? And of course, yung peace and order, yung kanilang security. Okay. And yung venue ay we are already preparing for the venue on Sunday. And yung mga venue kung saan magaganap yung mga laro ng mga bata. How trained po itong mga anong expectation natin sa Well, mga performance? for expectation, we are doing our best para sa ating Region 1 Athletic Association. Hindi ko naman masabing maganda o magaling yung kanilang pupuntahan, but we are trying our best to give our services today. Ang city naman ba, sir, okay naman ang support sa mga players? Kaya nga nung kararating ko kahapon, yun ang parati kong tinanong yung event na yun. At marami kaming event, yung aming anniversary sa March 21 din, sabay-sabay. And on March 19, the mayor of Seoul of town of Korea will be coming to Urdaneta also. Kaya sabay-sabay. Anong particular na sports, sir, ang porte ng mga players natin dito? Well, ang alam ko yung basketball. Okay. So sa basketball natin, na-expect na ang tao. Sinabi nyo rin kanina, Mayor, na mukhang nakaltasan na naman tayo at kagagaling nyo lang ng meeting ng mga League of Cities. Ano ho ang napag-usapan? Well, yung sa budget ng mga cities, nabawasan kami. Sa amin, nabawasan kami ng 3.5 million a month sa aming share and budget. So, malaking pera din. Ano ho? So, ngayon, belt tightening kami. Pag titipid sa kuryente at yung mga dapat gastusan lang and gasoline, we already allocated a certain liters lang kung saan importante lang. At talagang yun nga sabi ko, maghihibit ng sinturon upang makaahon kami sa... Will it also mean, Mayor, na magbabawas kayo ng mga casuals? Meron din siguro, kaya maintindihan nila dahil saan kami kukuha ng pagsweldo. Hindi naman ako may kagagawa niya. It's yung naging bagong mga syudad, yun, nabawasan kami. So, tumutupad lang kami. Doon sa inyong pag-deliver ng SOCA, Mayor, you have mentioned na mukhang marami hong mga increases na nangyari. Mga increase sa income ng syudad, lalo sa business. Tulad sa... Saan nyo ho ina-attribute yan? Well, yung local income natin nag-increase ng konti, and then yung cattle market natin nag-increase yan. Yung mga income sa livestock and cattle, yun ang magandang nagbigay na. So, ano pang expected ng mga kababayan natin? Well, expect natin na ito nga, kumpisa pa lang ng ilang buwan ng bagong taon at sana wala namang kalamidad. Ano mo, pag may kalamidad, panibagong problema na naman yan. For example, to our farmers na katatanim lang and then darating yung masamang kalamidad. Climate change nga, hindi mo masabi kahit na tag-araw, umuulan. Pero ngayon, we're expecting El Nino, mainit ang panahon. Pero so far naman, ang importante, yung tubig ng irrigation ng ating farmers of Urdaneta, may sustainable naman. Congratulations po ulit dahil ang Urdaneta ay cleanest again. Second time around. Yeah. Pangalawa lang ang Dagupan. So, itutuloy-tuloy nyo ba yung programa for... Well, ako naman, hindi ko naman ginadal na makikontest kami. Basta kung ano yung ginagawa ko araw-araw, na-implement ng tao. So, nagkataon naman meron palang RBC na evaluation. So, nanalo kami, nagpapasalamat kami sa kanilang evaluator sa Urdaneta. Ang mga mamamayan nyo ba, masabi nyo na very supportive din sila sa program? So far, dapat supportive sila. Kasi sabi ko nga, alam mo, Rani, ang Urdaneta, ang may-ari, kaming lahat ng taga-Urdaneta. Hindi ang mayor may-ari ng Urdaneta. Inuulit ko, ang Urdaneta para sa lahat ng mamayan ng Urdaneta.